kabang-kaba na ako noon pa lang. Pag-admit pa lang sa kanya, talagang kinakabahan ako kasi parang sabi ko, parang hindi ko kayang makita na operahan yung anak ko. At saka yung ganun nga na nakita ko po sa kanya na naka-oxygen at yung parang lantang gulay. Kasi parang sabi ko, bakit ganyan ang nangyari? Sabi ko. Ang pagiging matatag ang siyang pinamalas ng 26 na taong gulang na ina na si Sherdel Sevilla simula nang malaman niya ang tunay na kalagayan ng kanyang uniko iho na si Sherdan. Taong 2020, nang mapag-alamang may sakit na bone tumor ang 6 na taong gulang na si Sherdan. Ang rason ng pagkakahantong sa komplikadong kondisyon ng bata ay ang simpleng paglalaro lamang. Kaya naman, upang matugunan ang gamutan ng bata, ika-18 nitong Enero nang maging bisita ng ating programa, si Sherdel. Sherdel, magandang hapon. Kumusta hapon. ngayon itong anak mong si Sherdan? Medyo okay naman po siya. Pero parang wala lang siya pong nararamdaman. Pero may siya sa loob, tumor po. So, maaari mo bang ikwento sa amin yung pagkakahulog sa higaan ni Sherdan nung 4 years old pa lamang siya? Anong ginagawa niyong mag-asawa? Bakit nahulog itong si Yung Sherdan? anak ko po kasi naglalaro doon sa kwarto namin. Tapos po, ako po may ginagawa sa sala, nagtutupi. Yung asawa ko may nagta-tricycle po siya. Tapos po, na lang po siya, sumigaw na, "Mama, tulong." Tapos nakita ko po siya, nahigaan niya na yung kamay niya, yung braso. Last October po, namaga po siya, yung parang hindi niya na nagagalaw po. Sabi niya, masakit daw pag ginagalaw daw yung braso. Sabi ko, bakit? Tignan ko nga yung braso mo. Tapos nakita ko po, may dito, yung may matigas. So, yun yung naging reason mo bakit mo ito dinala sa ospital? Opo. Ang sabi daw po, bone tumor na daw po. Operasyon na lang daw po ang kailangan. So, dinirekta ka na ng doktor na ang Opo. kailangan ng iyong anak ay operasyon. Operasyon. Oo. Eto, Sherdan, para mabigyan ng agarang solusyon, itong alalahanin mo, makakausap natin sa linya ng telepono si Miss LB Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon po, Miss LB. Yes, ma'am. Magandang hapon po. Ano po yung maaari nating maitulong? Ma'am, pabalikin niyo lang po sa akin kung sasagutin po lahat ng ako dito lahat ng babayaran ng sustainless ng anak niya. Oho, Pati so, yung dito, pinapasabat ni Boss Aldi. so ibig sabihin, nakausap mo na si Congressman Saldi, sagot na ng Ako Bicol Party List itong lahat ng pangangailangan pang operasyon nitong anak ni Nanay Sherdel. Yes po, alam naman natin po na si Boss Aldi, pagka tumulong sa tao talagang ibus-lubusan. Pag natin pinipili, talagang natin yung tulungan. Maraming salamat po sa mga tulong. Meron ding munting handog ang Ako Bicol tabang ora mismo ni Congressman Saldico. Tanggapin mo itong financial assistance. Makakatulong yan sa inyo, Sir Del. At syempre, meron din tayong grocery packs para po sa inyo. Ayan. Kasi wala kang trabaho, si Mr. lang yung nagkakayod para sa pamilya, 300 pesos a day. Hirap pa dahil dito sa kalagayan ng inyong anak. Malaking tulong na po yun. Opo. So lalabas ka Para sa- dito na mag-gaan ang iyong pakiramdam. Opo. Ay, maraming salamat. Para sa 6 na taong gulang na bata, hindi biro ang 3 taon na paghihirap. Ngunit sa patuloy na pag-asang pinanghahawakan ng kanyang ina, ay sa wakas, natuldukan rin ang kanilang suliranin. Parang nadurog po yung puso ko. Na parang hindi ko kakayanin na ganun pala yung sakit niya. Napakahirap talaga maghanap ng pera para sa kanyang operasyon. Wala po akong hanap buhay ngayon. Housewife lang po ako. Si Mister po, ano pong hanap buhay? Tricycle driver po siya ngayon. Simula po nung pumunta kami doon sa Tabang Ora mismo, na pabilis yung pag-admit ng aking anak para po matulungan siya doon sa mga bayarin sa ospital at saka yung sa stainless po na madali ang operasyon.
kasi kailangan yun sa operasyon. Kaya maraming salamat po doon sa tulong na ibinigay. Nakatulog ka ng maayos doon sa mga tulong na naibigay kasi wala ka ng problema na babayaran doon sa ospital. Kaya nakaano po ng maayos, yung parang nakahinga na. Eto po Nanay Shardel, pinamimigay po ulit ni Congressman Saldico. Kasi po alam po natin na hirap po tayo ulit sa buhay, lalo na nga hindi po nakakapagpasada si Mr. at ikaw din po. So sabi po ni Congressman Saldico, bigyan po kayo ng munting grocery pack. Ayan po. Tanggapin niyo po ito, ma'am. Thank you po, Consaldi. Ginhawa sa pakiramdam ng isang ina ang malaman na malayo na sa peligro ang kanyang uniko iho, na ang kanyang mga pangarap sa kanyang anak ay magpapatuloy pangmuli. Ako po at ang Sibilia family, Bansuela family po ay nagpapasalamat sa inyo pong naibigay na tulong at na bigay po yung aking kahilingan na maoperahan po kaagad ang aking anak. Kaya maraming salamat po. Aika Ferry, ako Bicol Tabang, ora mismo.